ito na nga yung color na nilagay ko. Ginalawan ko muna siya ng water. Let's wait for 15 minutes. And then, we will rinse. And then, we will blow dry. Then, I will show you the finished product. The result of my hair color. So guys, ito yung color na nilagay ko kanina. Tapos, ginawa ko, since hindi ko nilagyan yung dulo kanina ng color, ginawa ko ngayon, binalaban ko muna siya ng tubig. Tapos, inano ko massage pababa yung mga color para magpunta siya sa mga tips dun sa dulo. Para hindi rin masyadong maluluto sa gamot yung mga dulo. Since, diba, yung dryness ng buhok nasa dulo lahat. So, ito. Bababad ko muna siya mga 15 minutes pa din. Para medyo kumapit yung color dun sa dulo. Mamaya guys, papakita ko sa inyo. Pag pina-blow dry ko na siya. Show ko sa inyo. Hi! Ito na nga guys. Nilalawan ko na siya. Kinonditioner ko na. Tapos, ito na yung time na tayo ay mag-blow dry. Ito na tayo. Dito na tayo sa ating pag-blow dry ng buhok. Para papakita ko sa inyo kung ano yung kinalabasan ng aking kinolor sa aking hair. So, about the shampoo. So, ganyan. Down. Parang yan. Ano lang ang mag-blow dry. Pababa lang. Pababa. Kung gusto mo, pag magpapatuloy lang naman yan. Hindi natin kailangan mag-boring today. Kasi dito lang naman tayo sa house, diba? So, hindi natin ano lang. Simple way of blow dry here is blow, down, down, down. Downward din talaga yung hangin. I'm happy with the result. So guys, ito na. Tapos na po yung ating blow dry stage. Ito na po yung ating hair color na nagawa. The Hombre two-tone hair color. Yeah. As you can see, look. From here, it's more dark. It's darker. Pababa. Tapos, yung mga tips niya is light lang. I'll show you like that. Diba? That is how to make your hair
do-it-yourself hair color na two-tone ombre style. I hope you like it, guys. I hope meron po kayong natutunan sa aking vlog, sa aking share, and I hope na magpa-follow kayo sa aking YouTube channel. Click the subscribe, like, and share para naman po magkaroon na ng chance ang mga kagaya natin na simpleng tao na makapag-vlog at mapasok ang world ng YouTube kahit na hindi tayo kasing sikat ng mga ibang artista dyan. So, support po tayo sa mga kagaya natin na simple people na gusto rin magkaroon ng YouTube channel at makapag-share ng mga alam at mga kung ano-anong mga bagay na makakapag-influence at makakabigay ng mga ideas. So, sa susunod na lang na vlog, magkikita po tayo muli. Ako po si Lizelle, ang inyong bagong YouTube sensation. I hope. Bye. See you next time, guys.